Sana all. Salamat, Mami. Sabi ko nga sa mga kapatid ko, sana all. Ako pag narinig ng aking... Nahintay ko na rin yung birthday ko. Kaya, salamat. Nangyari na yung sana all. Pero mas mangyayari sana all ko! Paki-open! Okay, so, lapit po tayo dito, sir. Dito kayo. Madubukis na. Paki-open. Ayan! Birthday mo! Meron kang Alfonso! Kaya dito kayo! Lapit kayo dito! Yan! Samahan po natin si Sir! At syempre meron kayong... Madlawang. Hey! O, tulungan po natin, Mother. Asa yung family? Lapit yung family. Okay? Hawakan mo yung ano. Hawakan nyo! Ito, hawakan mo ito. Hawakan nyo yan! At syempre meron siyang fruit basket. Magkaren! Pinakagawad! Iboto nyo! Harap kayo na! Diyan lang kayo. At syempre! Dahil malaki ito, gaganyan natin yan. Wow! Pabuhat mo yan. Ayan! Happy birthday! Tatakbo ng mukha. Siyempre, dahil 48 nyo na. Ayan! Ang laki! Happy birthday! Itali. When she walks away, and you know I'll be standing here still. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who still love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one still love you more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, sir, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish! Sana maligaya tayong lahat. Kompleto. Ring. Ang mga anakis. Mga
pamangkin, mga kapatid, ako. Salamat sa inyo lahat. Sana malakas tayo araw-araw, hindi tayo magkakasakit. Yun ang importante sa ating buhay. Yun lang. Okay, blow the candle! Sa na! At syempre, meron inihandang letter ang inyong. Sino po? Mama Lina. Ayan, pakibasa, miss. Ali? Lakasan. There is anak ko. You're turning another year older than there are so many wonderful things about you to celebrate. As you make a wish today, may you always know how much we love you. Yan ang anak ko, yung sana all mo. Mama Lina and Daddy John. Yay! At syempre, andyan na po kayong lahat. Ano po ang yung message para kay Father? Okay? Mauna po si Mother. Happy birthday. Enjoy your day. Tapos, huwag masyadong alak mamaya. Okay. Si Riray. Happy birthday, Papa. And sana, maging healthy ka palagi and enjoy po. Okay. Si Kagawad! Karen! Pa! Kakasanaon mo! Dumating na din. Yun na eh! Mamaling! Salamat! Nagsalimot! Duray! Papa, enjoy your day. Sapay lang kumakag. Agnanayon nga, napisa tayo. Then, adi lang. Happy birthday, Papa. Enjoy your day. Ragsak tayo tatangal daw ta birthday. Yes! Oh. Next! Ikaw mo yan. Happy birthday pa. Bawas-bawas kay Vision. Oh no! Adi lang, magpapisa tayo. Kaya ako nagsasangit. Okay ba? Ay, happy birthday, Papa! Oh, thank you. Ingat yung tabagim. Okay. Thank you, anak ko. Thank you. Sige na. Huwag ka kaiyak ka na. Ay lang. Okay ka lang? Tears of joy. Okay. Yung next. Okay. Pa. Kasi happy birthday kan good health palagi. Tapos ang contribution. Oh no! Kapit Alfonso na to. Kasi ka, tiyam. Liam. Kay Lolo, dati. Sama. Ano masasabi mo? Happy birthday. Hindi. Iya ako. Si Ate Helen. Okay. Ayan. Ate Ate Helen. 6 years old. Okay. Happy birthday, Ading. Mamlatan na niya wish making ka. Adi lang tatibagwam. Basta nagarad ka dag na nayon. Sing-sing put mo ton. Singpot mo din. Ano na lang singpot? Okay. Ni Uncle, di ba isa? Kikabsat yun. Kikabing. Oh, di ba? Kaming. Tanghil ah, tanghil. Okay, message ko. Agsing-singpot ka, luladan na pagbagay na tanong. Thank you, tol. Gilatan. Oh, nangitay ang pamangkin niyo. Oh, wow! Ay, nagkabiregalo kayo. Thank you. Thank you. Ay, wey, nagkakayam na eh. Natin yung aking... Sa importante, nadam to pagbagay. Yan ko na. Next! Nak! Next, sino tingay nag-message, kuya? Si kayo pamangkin. Ano po, message yung kay Oh. Kids. Ayan muna. Kanakan. Lolo, ko na. Papigsa kayo pa, takwa. Ne, kay... Sakpay lang di sumarunong
Dante de los Santos kang maabutan tak tumatan no nakapalpasak nagtan. Thank you, bro. Dito yung pula nga ni Liam na nagwapaw. Si Charina. Cherry, ay man cherry. Ay, thank you sa lahat din, Uncle. Happy birthday. Yan, more power, more strength. Yan, love you pa din. Atay, bigyan mo. Si Kuya. Oh, ano message mo, Kuya? Ganyan ka na. Uncle, happy birthday! Alay malasing. Sumagot ako. Ako na. Hey, no, Uncle, dato nga birthday. Chill lang, ti kwa, ragsak. Basta kami tawag ragsak. Ne, sana all. Okay, so wala na po ba ang message? Okay. Okay, so, bago ang lahat, meron tayong sorpresa. Ano yun? Bago yun, ano pong masasabi niyo po kay Mama Lino and Daddy Jan all the way from Salamat. Salamat, Mami. Sabi ko nga sa mga kapatid ko, sana all. Nahintay ko na rin yung birthday ko. Kaya, salamat. Nangyari na yung sana all. Pero mas mangyayaman sana all kong. Ito po, ihilain po natin to tayo. Sana? Meron na kayong sana all. Okay? Sa totoo lang, pang-ilan ko na silang na-surprise? Pang-lima? Pang-lima. Lahat sila. Okay, tatay, sa pagbilang ng tatlo, nakatago na kayo! Okay, time! 1, 2, 3, pakihila! Hila! Dragon na. Dragon? Dinosaur! Okay, Okay! Nandito na yung sana all. Sana all! Sana all! Sana all! Sana all! Tingnan niyo mga nanditong Junakes! Sana all! Please! Sige! Sana all! Nasa 30 mil pa lang yan! Ayan! Okay! Sana all! Kasta lang ka doon! Sana all! Ayun! Dumikit siya! Okay! Kuyan! Kuyan! Wala! Wala pa yan! Dahil 48 years old, kayo po ay nagka 48,000 pesos! Nangyari na. Kaya nangyari na. So, ito po, magpapasalamat po ako. Magpapakilala po ulit. Ayan. Salamat po, Mama Lina, Daddy Jan, sa paulit-ulit na pagtiwala po sa amin upang may pahatid natin ang surpresa na pahatid sa inyong mahal sa buhay. Kailan po ang next? Ayan. Marami pa. Marami pa. Marami. Gagawa natin ang paraan yan. Marami pa. Doon na sa Okay, Baguio. salamat Sa ulit. po. Bye! Okay, para. Dito, dito sa. Galing kay! Galing kay! Galing kay Peter! Ang Ate ating Helen. Helen. Ate Helen. Okay! Toki. Thank you. Yeah! Next! Ay, may katanong ako. Yes! Meron kang 53,000 pesos! Thank you very much. Regalo may amin. Oh, next! Oh, thank you. T-shirt. Thank you. Oh, napang-forma man na ni sir. Ang checks. Oh, next. Okay. Pera. Thank you. Thank you. Oh, pabango, bigay na anak. Thank you. Okay. Next. Pagkataon, pantalon, pag-checks. Charing. Checks! Joke lang. Oh. Panglaki. Ang laki. Thank you very much. Sana
like you did before. Touch me once again and remember when there was no one the truth wanted more. Don't go, you know you'll break my heart. She won't love you like I will. I'm the one who'll stay when she